Hello guys, welcome back again sa ating channel. So, ngayon guys ay may panibagong tutorial naman po tayo. So, ay magre-reset tayo ng, kung nakikita nyo, ito po yung printer 3110. So, 3110 po siya. So nakikita nyo po yung red light nya guys. Ayan. So, ngayon, isa lang po ang ibig sabihin yan. Basta ganyan na po ang mangyayari, hindi na kayo makapag-print at nagre-red light na siya, ibig sabihin kailangan na po siyang i-reset. So una-una nyo pong gagawin, dapat mayroon po kayong resetter. Andyan po sa ating description box, mayroong link po dyan. So pwede nyo po yung ma-download. So and after nyo po ma-download, so ito po yung lalabas. So naka-folder na po siya guys, no? Hindi ko na po na-WinRAR, pero kung sa inyo dyan is naka-WinRAR para protected, hindi rin siya mapasukan ng virus. Okay, so mag-start po tayo. So open nyo lang to. Alam nyo na to yung iba, marunong na po nito. So easy lang po naman itong mag-reset, no? Okay, kung nakikita nyo po guys, mayroon po dyang adjustment program, or in short, adds prog. So ito lang po yung i-open nyo. Double click, right click din open. So akin, madali lang, double click ko lang. And then, lalabas po tong Epson adjustment program. So no need to select dahil specific lang po siya na resetter, pang L3110 lang po siya. And then, punta na agad tayo sa particular adjustment mode. Then after particular adjustment mode, then proceed tayo sa waste ink pad counter. Nakikita niyo po ba ang waste ink pad counter guys? Ayan. So kung nakikita niyo po, select niyo po yan, then okay. And then after that, so hanapin niyo po yung naka-box dyan na main pad counter at saka pretend pad counter. Ito po yun. So check niyo po yung box. Ayan, naka-check po yung dalawa. So dito natin malalaman kung kailangan na po ba siyang i-reset. So paglalabas po dito, ito po yun. Pag nag 100% na po, 100% po siya, ibig sabihin pag check natin 100% siya is kailangan na po siya talaga i-reset. So reset po siya. So ngayon check natin kung 100% po ba siya. Ayan. Kung nakikita nyo guys, 100%. So ibig sabihin, reset na po siya talaga. So balikan na po natin to guys. Ibalik natin yung pag-check para initialize na natin. So huwag kalimutang i-check again. Check nyo agad itong dalawa. And then initialize para ma-reset na natin itong printer na to. Okay? Initialize. So magtatap po ito. Okay na button click. Counter initialize. Okay. So pag na-okay natin to, initialize to automatically. And then patapos siya mag-initialize, lalabas po to, please turn off the printer. So ang gagawin nyo po is turn off the printer. Okay? So after nyo mong ma-turn off, okay. Click OK if na-turn off nyo na po yung printer. Then, lalabas din to, permission na to, the waste ink pad counter has been initialized properly. So, turn on the printer and click the check button to check the waste ink pad counter value. So, ibig sabihin, turn on natin again ang printer and then, i-check natin yung value niya. Kung hindi na ba siya o tapos na ba. Okay? So, na-check natin 0% na po siya. Okay. So, yun lang po simple ang pag-reset ng Epson Printer 3110. Sana po guys, nakatulong to. So, sa mga naghahanap ng mga resetter, hanapin nyo po yung mga tutorial ko dyan. Meron po ako isang video dyan na naka-download po lahat ng mga resetter. Kahit nasa dito na video natin,
Hanapin nyo lang po sa description box, dyan po sa baba, dyan po sa dulo, meron po lahat ng mga receiver dyan. Hanapin nyo lang po kung ano available po dyan. So wala po yung password, pre-download nyo lang po yan guys. Okay, sana nakatulong yan guys. At itong video na to, at sa mga bago po dyan, huwag nyo nang kalimutan pag-subscribe sa akin. At sa mga naghihingi ng tulong, pwede po nyo ako ma-online. Free lang po, online tutorial, online resetting, o online troubleshooting. Pwede nyo pa akong matawagan or ma-text or ma-message. Andyan po yung information ko dyan sa baba. Okay, that's all po. Salamat. Kita-kits sa susunod nating video. Salamat. Finish na pala.